Hi everyone and welcome back to our channel, and for today's video guys, isasabihin ko sa inyo or kung bakit nga ba ayaw ng mga tao na sumasali sa mga iba't ibang networking na kumakalat ngayon. So guys, alam ko, ramdam ko yan kasi isa rin ako sa mga, alam mo yun, na-invite or sabihin na natin na napasama, ganyan, talaga doon sa mga nagne-networking. And I am telling you that kasama ako or isa ako sa mga member ng front row. So kung gusto niyo malaman guys, yung iba't ibang mga sigurong nagkakatulad tayong mga perceptions about sa pag-join sa networking, so please consider watching. So guys, yun na nga as nasabi ko kanina, kung bakit nga ba nagtataka, hindi man nagtataka, yung mga ayaw na mga tao na talaga nagsasali sa mga networking, which is ramdam ko din naman yung kasi nga kasali ako sa networking. So siguro unang-una dyan is because dahil nga iniisip nila na agad na ang networking ay isang scam. So this is like a pyramiding scam, ganyan-ganyan yung mga nababalitaan natin sa TV na halos ang iba milyon-milyon talaga yung nakukuha or talagang sobra yung mga naloloko ng mga tao. So, siguro guys sa akin, as part of being a front row member, I am a distributor, legit seller guys ako, legit distributor ako ng front row. So, ayun, siguro yung isa sa mga dahilan kung bakit nasabi nilang scam kasi napapag-iwanan sila or tinatakbuhan sila nung mga tao na nasalihan nila. Which is for me, sa akin naman, on my experience sa pagpa-front row, hindi naman ako nakaranas ng kahit na anong tinakbuhan ako or kaya wala akong napala dun sa aking pagsali sa front row. So yun, siguro kanya-kanya rin kasi yan. So better talaga guys na i-check nyo muna yung company or yung networking na sasalihan nyo. So matcha-check nyo naman siya guys sa DTI. So yun, i-search nyo lang dun sa DTI website nila yung pangalan ng networking na sasalihan nyo para makasure kayo na hindi kayo may scam. And then yun nga, meron din naman talaga ng mga tao, yan, katulad ng aso ko, tahol ng tahol. Isasasabi nilang scam, so pasensya na lang sa aso kasi hindi talaga sila tumigil kasi may dumadating na tao dun sa bahay ng kapatid ko, ng kuya ko. So yun, balik tayo sa pinag-uusapan natin. So siguro kaya nasasabi nilang scam kasi natatakbuhan sila ng mga upline or ng mga taong nag-invite sa kanila. Kaya ayun, talagang so halos makikita mo talaga sa TV na halos limpak na salapi or milyon-milyon na pera talaga yung nai-scam dun sa mga taong ito, which is for me nakakasad lang kasi nang dahil dun halos lahat ng mga networking na nagwo-work naman, na legit naman is nadadamay ng dahil sa mga ganito. So yun guys, so better na talaga mag-background check kayo dun sa mga tao na mag-i-invite sa inyo, na sa mga tao makikipag-usap sa inyo, ipagtanong nyo dun sa mga, halimbawa may makakilala kayo, mga mutual friends, or kaya may mga alam mo yun, yung talagang magre-research ka about the person and about sa business na papasukin mo or dun sa networking na sasalihan mo. And then, sa pangalawa naman guys, kaya ayaw siguro ng mga tao na sumasali sa mga networking is because puro pangako at saka mga kasinungalingan lang yung mga sinasabi. And for me guys, sa akin, hindi ko masisisi talaga yung mga taong yun. Kasi syempre, sino ba naman talaga ang matutuwa na halimbawa katulad ng mag-i-invite sa iyo yung isang tao, ganyan, sasabihin ni, free ka ba, ganito, na sa isang araw na to, 1 or 2 hours lang, pwede ka ba, ganyan-ganyan, may meeting lang, gusto lang kitang isama, or kaya mga iba sinasabi pa na, libre fries, libre donut, libre coffee, ganyan, may Starbucks, ganyan. So guys, sa akin, wag nyo, dun sa mga nag-i-invite, sa mga networking, wag niyo sabihin sa kanila yung mga ganon na mga libre-libre ganyan. I-direct to the point niyo sila kung saan ba yung, kung ano ba yung ino-offer niyo at kung saan lugar ba yon. Or alam mo yun, kasi sayang yung mga oras na syempre na dapat na ilaan ng tao. Na halimbawa maghahanap siya ng trabaho or maghahanap siya ng mas pwede pa niyang pagkakitaan. So, for me, nasasayang yung oras ng tao. Halimbawa, kung mapapapunta mo man siya doon sa place, tapos ayaw naman niya, kaso wala na siyang magagawa, syempre nahihiya na siyang umalis, ganyan-ganyan. So, nasasayang yung oras ng tao. So, sa akin guys, for me, mas okay na diretsahin mo na yung tao doon sa pakay mo sa kanya. And then, third naman guys, is malaking pera yung ilalabas mo, ganyan. So, sa akin guys,
dati nagsimula ako sa front row na nasa pinaka-bronze na dun lang ako sa bronze package na kinuha ko na nag-over siya ng 3,988. So yun, may mga including na gamot na doon at saka soaps na pwede mong ibenta para bumalik yung pera na inilabas mo. So yun guys, malaking pera. Syempre, hindi naman lahat ng tao is makaka-afford agad-agad kahit nasabihin na 3,000 plus lang yun, less than 4,000 plus lang yun, makukuha mo rin yan, kikitain mo din yan. So guys, sa akin, wag mong pilitin yung tao sa pagiging ganun. Kasi hindi naman lahat ng tao is may pera. Hindi lahat ng tao is kayang makaipon agad ng ganung kalaking pera. Kasi syempre, nagdadalawang isip pa yung mga yan. Hindi mo pwedeng pwersahin yung mga yan na, sige, nasali ka na. Konting pera lang naman yan, as in kikitain mo talaga agad yan, basta may hipagtulungan ka lang, basta magiging magiging active ka lang, ganyan. So guys, kasi iba-iba kasi tayo mga tao. So kung alam mo interested yung tao, malalaman mo naman yan sa kanila, kasi syempre sasali at sasali yan. At saka alam mo yun, kasi malaking pera na nga ilalabas mo, tapos syempre kilala mo pa yung in-invite mo, hindi naman siya ganun kalakihan yung sahod niya, hindi naman kalakihan yung naiipon niya, ganyan, yung sasabihin mo mapa-students, kung may empleyado, OFW, ganyan. May kanya-kanya kasi yung guys na, alam yung pinagkakalaanan ng pera. So sa akin, wag mong pipilitin yung tao kung alam mong walang pera, tapos ipupursu na sayang yung opportunity, ganyan, sayang yung kikitain mo na sana next month, next week, next day, kikitain mo na. So wag ganun mga kabeshis ko na mga katulad ko nagne-networking, wag natin silang pilitin sa ganong mindset na alam mo yun, nang dahil lang doon is mapapasali sila. So hayaan natin sila mag-isip, hayaan natin sila or bigyan natin sila ng time, kasi nga alam mo yun, sa may mga taong interested at yung may mga taong maglalaan ng oras para dyan, is talagang sasali at magkukusa yan. And then, fourth naman guys, na kaya siguro ayaw na mga tao na sumasali sa networking is dahil invite ka ng invite. So yun guys, sa akin kasi naipaliwanag sa akin yun nung bago ako sumali, bago ako magpa-member is, kailangan mo talagang mag-invite ng tao, syempre, para dagdag kita yun. So, doon guys is, syempre sa kada invite mo is magkakaroon ka ng 1,000 na parang referral fee, ganon. So, syempre hindi naman lahat ng tao is maraming friends na may pera, maraming kakilala may pera para mapasali nila, para mapa-join nila, para magkaroon sila ng reference nga na, rather referral, ganyan. So, hindi rin naman natin sila pwedeng i-push through na mag-invite ka kasi kaya wala kang kinikita kasi wala kang ini-invite. 'Di ba? Ganun kasi yung iba na parang sa halip na i-lift up mo yung papa-member, pero yun nga, ang nangyayari pa is mas dinadown mo pa sila, which is very, very wrong. Kaya minsan ng iba sinasabi nila na scam yon kasi nga napapabayaan sila, hindi sila nag-guide ng maayos ng mga uplines nila or ng mga tao na nag-i-invite sa kanila. So paano nga naman sila sasali? Paano sila mag-grow kung talagang iiwanan mo sila sa area at tapos sisisihin mo pa sila, bakit wala ka nai-invite? Bakit hindi ka nagsikap? Bakit hindi mo kami gayanin? Bakit hindi ka magpunta sa ganitong meeting? Bakit hindi ka magpunta sa mga ganitong mga everyday, ganyan, sa mga pinapakita ng mga front row, na may mga artista, na mga etc. So guys, wag natin silang sisihin or wag natin silang ibigay yung mindset na katulad nun, kasi talagang madadala sila. Tapos, yun nga, dun sa kanila mga experience na ganun, syempre kakalat yan. Kaya nagkakaroon ng negativity sa mga networking. Then, pang fifth naman na nakikita ko kaya ayaw din sumali ng mga tao or kaya mga nagdadalawang isip sila na sumali sa networking is because of walang future daw sa networking. So guys, for me, hindi ako nag-invite ng tao kasi una-una hindi ako marunong makipag-talk. Alam mo, hindi mong mapilit agad yung tao, ganyan. Hindi naman ako ganong klase ng tao na talaga magpupush through sa isa. Sa akin guys, is nag-i-invite ako via message. Message ko lang sila halimbawa sa Facebook, ganyan. Habang nakakitaan ko sila ng parang sila ng mga networking, ganyan. Yung hindi ko pinipilit. Yun, ganun yung para sa akin, para mapasali ko sila. So,
yung sa mga tao na nagsasabi ng mga walang future, ganyan, na wala silang mapapala. So, sa akin naman guys, is hindi naman. Siguro kasi, oo, hindi ako nagkakaroon ng maraming referral, ganyan, kasi nga hindi ako pala invite. Pero sa akin kasi guys, ang ginagawa ko sa mga, dahil sumali ako sa front row kasi gusto ko na mas nagbebenta ako through online. Or kaya naman, may mga people or mga persons na na-explain ko sa kanila ng maayos, yung about the products, ganyan. So, pasensya na talaga dun sa aso. Nasa na ako? Yun nga, dahil nga nagbebenta kasi ako guys ng gamot, kaya mas naging priority ko yun kaysa sa mag-invite ako. Kasi sa tingin ko, in a week na halimbawa hindi ako makapag-invite, wala akong kikitain. Pero in a week for me na makapaglabas lang ako or makapagbenta ako ng gamot, is malaki na yung, mas malaki yung kikitain ko, syempre. Alam mo yung kanya-kanya lang kasi yan ng diskarte, ganyan. Kung hindi mo forte or ano yung tawag doon? Forte, whatever. So, pasensya na. So, yun, kung hindi mo naman gusto yung gano'n na invite ka ng invite, ganyan. So, at saka sabi mo walang future, hindi naman. Sa akin kasi halos, isa sa nagbibigay sa akin ng income is yung networking nga, which is yung front row. Kasi nga nakakapagbenta ako ng mga products, weekly, ganyan. So, sa akin guys, not to brag, nakakapagbenta ako ng mga products like 5 capsules, ganyan. So, 'di ba, kapag member ka ng front row, may 50% discount ka. And yung 50%, another 50% is yung kita nun is napupunta sa iyo. So, sa akin guys, every week is nakakita ako or nakakapagbenta ako na at least na 5 capsules at saka minsan 5 capsules, 5 bote, yung mga yung nasa 60 cups na mga Lux White, Lux Protect, Lux Renew, ano pa yun, Lux Slim, or kaya mga soaps, and saka yung kanilang mga BB cream or BB stick, ganyan, nakakapagbenta ko. So, not to brag guys, more or less, in a week is nakakapag kumikit ako ng nasa 5,000 pesos. So, yun guys, hindi naman siya talagang weekly, dire-diretso, ganyan-ganyan. Pero as in, sa isang buwan, is sinusure ko na talagang kailangan kong kumita ng sarili ko kailangan kong kumota dun sa aking monthly na gustong kitain. So guys, yun lang sa akin yung mga reasons kung bakit siguro ayaw talaga ng mga tao na sumali sa mga networking or mga sa front row nga, ganyan-ganyan, na may mga nasasabi silang masasama. O sa akin guys, wala naman akong kinakampihan dito kasi nga member din ako, and as well as alam mo yun, naging member or kaya noon naramdaman ko din yung gano'n na mga hesitations, ganyan-ganyan. So yun guys, sa akin lang is wag naman masyadong masasakit yung nasasabi niyo about front row. Siguro sa iba, medyo mali lang yung pag-approach sa inyo, or siguro hindi nyo lang nagustuhan yung pag-approach sa inyo ng mga taong nag-invite, ganyan-ganyan. Syempre kasi hindi ko kayo masisisi dahil nga nang nasasayang yung oras nyo, ganyan. Kaya sa halip na nakapag trabaho na, nakapaghanap ka na ng trabaho, ganyan-ganyan, tapos may mag-message pa sa'yo na kung interested kang sumali. Interested kang sumali, gusto mo ng libre, coffee, hamburger, fries, ano pa ba. Gusto yung mga palibre-libre, ganyan. So, pasensya na talaga sa inyo. So, sa akin, hindi naman ako nag-i-invite dito guys sa video na to. Hindi ako nag-i-invite as in, gusto ko lang ma-explain or siguro mag-give yung sides ng mga taong nag-i-invite sa pag-front row. So, yun guys, siguro kung meron pa kayong gustong i-share or kung meron pa kayong hinaing, kung meron pa kayong reklamo, ganyan, dito sa mga networking na to. So, yun, comment lang kayo syempre sa baba. And then, yun lang guys for this video. And I hope na mag-subscribe ka na sa aking channel. And pindutin mo rin yung notification bell para notified ka sa aking future videos. And of course, huwag mo rin kakalimutan na i-like ito and i-follow mo ko sa aking mga social media accounts. And then, yun lang guys. And maraming salamat. Bye!